Hello guys, welcome back to my YouTube channel. And first of all, I would like to apologize na matagal na po nanotice nyo po kung sinusundan nyo ako sa YouTube channel ko na matagal na akong hindi nakapag-upload ng video kasi maraming kaganapan sa buhay ko o nangyaring mga iba't ibang pangyayari sa buhay. So, parang hindi ako maka-concentrate, but kahit papano, ginagawa ako ng paraan na makapag-upload para po sa inyo guys. So, ngayon, medyo nasusolve ko na yung ibang mga issues, kaya this time parang hindi ko na ma-control na gusto ko na talagang mag-upload ng video na ikwento ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung ano talaga ang nangyayari sa buhay ko before, since late last year until to this day. So, maraming mga bagay, maraming events na gusto kong i-upload pero hindi ko na-edit, hindi ko na-upload sa YouTube channel ko. But promise po i-upload ko po kasi gusto ko lang talaga ding i-share yung mga kaganapan sa buhay ko na sana maging makapagbigay ng lesson or may napupulot kayo bilang OFW or grabe ang challenge sa buhay namin dito sa ibang bansa na nagtatrabaho, nanirahan, na malayo sa pamilya, malayo sa mga kamag-anak at mga kaibigan sa Pilipinas. Na nagkaroon man kami o may nabuong mga kaibigan, yun po ay mga bagong kaibigan, yung mga kaibigan na hindi nagiging parte ng pamilya kahit hindi sila blood related, kasi nga nagkaintindihan, nagkaunawaan, naging masaya, nagkaroon ng bonding. So ganito lang ang buhay namin sa abroad. Mga kasama namin sa work, iba't ibang klaseng nationalities, and then may mga Pilipino, may ibang nationalities like Indian, Pakistan, or mga Amerikano, mga puti, or at iba pa. So, natural na iba't ibang klase din ng mga ugali, personalidad. Isa yon sa mga challenges ng buhay namin sa OFW na nagtatrabaho dito. So, very blessed na lang or lucky enough kung ang isang OFW nandito din ang pamilya nila. Alam po at naniwala po ako na kahit saan ka man naroroon, sa Pilipinas or sa abroad o kahit saang lugar ng sa mundo, nandiyan talaga ang challenges sa buhay is being part of our lives. So, lalo na pag ito mga challenges tumadating sa buhay na malayo ka sa mga mahal mo sa buhay or malayo ka sa pamilya mo. Dahil minsan nag-iisa ka na lang, nag-iisa kang labanan ito. Magpakatatag at magpakatatag sa mga pagsubok, sa mga trials sa buhay. But I can say that I'm blessed because kahit sabihin natin tao lang tayo, pero ang pinaka-importante pag may Diyos tayo, siya po ay habang naniwala tayo na may Diyos at nagdasal, naniwala na ang Diyos ay walang imposible kapag tayo nagtiwala at nagdasal sa Kanya. Dahil kahit saan man tayo naroroon, yan ang ating mapanlaban at tiyak na hindi tayo niya pababayaan. Tutulungan niya tayo. Tutulungan niya tayo at tulungan din natin ang sarili natin na magtiwala at gagawin kung ano ang nararapat at tama. Dahil God will see us, our heart, our mind, kung paano natin harapin ang mga bagay-bagay and paano tayo nagtiwala sa kanyang kakayahan. So, masasabi ko lang po, huwag tayo mawala ng pag-asa. As long as tayo ay buhay pa at may freedom to speak, to express ourselves, and to trust God, then everything will be okay. So, yung mga nakalipas na mga buwan,
guys, na hindi ako nakapag-upload or nakapag-upload ako ng video pero may pinagdadaanan ako, may dinadala ako, yun po ay nag-start late last year, November or December, ay nawalan po ako, sa totoo lang nawalan po ako ng trabaho dahil kasama po ako sa isa sa amin sa company na na-terminate kasi nga yung trabaho namin is talagang gusto ng mga katutubo dito ang trabaho namin sa admin sa office kasi akala nila madali lang trabaho na to, so nakasali ako doon, pero actually sinabihan na kami na mag-prepare kasi mga 8 years ago or 5 years ago, alam na namin na darating talaga yan before 2020. Darating talaga yun dahil ang government dito is yun ang project, isa mga projects nila na lalo na sa malalaking establishment dito or government institution or offices, priority nilang ipasok or pagtrabahuin yung mga katutubo nila dito or mga citizens. So, hindi man namin asahan, anytime can happen, pero dumating na nga ang panahon. So, yung panahon na to, sasabihin ko sa inyo, hindi ako ready kahit alam namin or alam ko hindi ako ready. Pero kahit papano, kailangan kong gumawa ng paraan, magpakatatag, at planuhin kung ano ang kailangan gawin. So, mamaya ipapakita ko yung empty house tour kasi yun ang bahay na tinirahan namin last month. Hanggang last month kami nagstay dito na provided by my company, previous company. So ngayon nandiyan pa rin siya sa tapat lang naman ng bahay na bago na to. Ipapalabas ko sa video na to yung empty house tour kasi yun yung provided ng company ko before na kailangan kong i-turn over na sa kanila once it is cleared para maayos na at masara na yung bahay na yon. So yun ang nawala sa akin isa. Tapos yung sahod din na yung company na pinagtatrabahan ko before is malaki din ang bigay na sahod. Nung nawalan na ako ng trabaho, parang napakasakit talaga dahil syempre isa sa mga pinakamalaking sahod dito sa UAE na nagbigay ng pasahod na ganun, tas na mawala sa akin. So, malaking adjustment. Kasi nandito yung anak ko, nag-aaral din. So, pangalawa, nandito yung mga kapatid ko. So, sa akin sila nakatira. Isang bahay kami. So, yun ang isa sa mga challenges. Tapos, pagkatapos ng January, hanggang January lang ako this year sa previous company ko, so I have to look for a job. But fortunately, yung hiniling ko sa Lord na nasa sales ako, ginrant naman niya. Bali, nag-start ako nung first week of April, nag-training ako, natanggap ako. So, waiting na lang for the cancellation of my visa from my previous company para mabisahan ako sa new company. So, I'm happy that hindi pa nila ako nabisahan sa bagong kumpanya kasi hindi pa ako na-cancel sa previous. Kumikita na ako dahil allowed kami na magbenta kasi nasa sales nga, at masaya din ako kasi I don't need to stay in the office for 8 hours, 12 hours to work, unlike sa previous na trabaho ko na I have to stay 8 hours plus 2 hours travel time, so 10 hours na sa labas ako every day for 5 days in a week, ginagawa ko for almost 12 years. So ngayon baliktad kasi mas marami ang time ko sa bahay and then mag-sales ako sa labas. Mas marami din ako time kaysa sa office. Mag-report lang kami kung may mga client kami na ko-close sa kami, magre-report sa office or twice a week kami nagre-report kasi ako nasa Al-Ain, as I said from my previous blog video na Al-Ain ako, that is 2 hours travel by bus going to Dubai kasi ang office namin sa bago kong company ngayon is sa Dubai. So, ganun ang mga challenges na nag-a-adjust ako na malayo. So, I choose to stay here sa Al-Ain kasi nandito yung mga kapatid ko, nandito yung
mga trabaho ng kapatid, mga kapatid ko, trabaho nila nandito. At saka mas mababa ang cost ng living dito kaysa compare sa Dubai. At gusto ko rin dito kasi mas tahimik kaysa Dubai. So since hindi naman ako required every day na pupunta sa office namin sa Dubai, so I prefer pa rin na magstay dito, tumira dito sa Al Ain. So yun ang mga challenges na nangyari sa buhay ko, pagbabago, changes, or sabihin na natin na pagsubok, kasi dumating na talaga ang mga bagay na dapat namin asahang dumating. At first, sakit. Hindi ko kayang tanggapin, but God helped me with the help of my family and friends na i-lift up nila ako, encourage nila ako. So, I'm recovering little by little. So, ito ako ngayon na talagang I will do my best to stand na maka-recover with the help of God, of course, prayers, not to give us strength, protect, and guidance. And all the blessings, salamat Lord, na kahit for the past months na wala akong sahod, nagsusustain kami. Na we're still here. May mga problema man along the way, pero nasolve naman siya one by one. Though hindi pa talaga lahat siya solved, pero at least may mga bagay nang nasisettle, nauunang nasisettle. So guys, yun ang mga kaganapan ko. Tapos, May and June, yun yung time na naglilipat kami na summer dito, nag-start ng summer, napakainit. So, malapit lang din naman siya kasi tapat lang ng old house namin, pero yung mga gamit namin napakarami. So, napakatagal namin lumipat kasi lahat ilipat, kuryente, telephone, internet, kailangan ilipat siya. So, along the way, may mga problems kasi yung mga connections. Pero, kaya, naka-focus kami sa paglilipat. So, ngayon, actually, hindi pa organize yung mga ano. Kasi I'm planning to do a house tour in the coming couple days, in the coming days or weeks. Para may share ko sa inyo yung ang house na nirentahan namin na bago. So, ngayon, i-fix muna namin lahat kasi may mga bagay pa, marami pang bagay na hindi namin na-fix kasi kailangan namin mag-sort out, ipagtapon yung mga luma, yung hindi pa na magagamit, yung mga gamit na pwede pa sa Pilipinas, ipapadala namin at magtira na lang kami kung anong kailangan namin gamit, pwede pang gamitin dito. So, yun yung mga nangyari kaganapan sa buhay, guys. And then, I'm happy na unti-unting makakapag-upload na ako sa YouTube. So, I promise na, at isa pa guys, yung nag-film ako kaganina about sa room tour, empty room, empty house tour sa previous naming tinirahan, i-upload ko dito guys. So, please do watch. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, and today I will be doing an empty house tour, yung luma naming bahay na lumipat na kami 1 month ago sa bagong bahay. So ngayon empty na siya yung luma, yung dating tinirhan namin, empty na siya ngayon, but pinupuntahan pa rin namin kasi tapat lang din ng opposite lang din ng bago naming bahay. Pero pinupuntahan pa rin namin kasi nandito yung iba pa namin mga gamit. Konting-konti na lang. Tsaka dito yung, nandito pa rin yung mga alaga namin, mga pusa. So, watch this. Ito guys, ito yung dati naming bahay. Ito yung gate na malaki. Garage yan. And then ito naman yung maliit na gate. Tapos ito yung tapat lang namin yung mosque, that is Friday mosque, at nandun lang kami sa harap, dyan kami lumipat sa bagong bahay. Ngayon, tapat lang siya, tapos ito na yung location. So ngayon, papasok ako ngayon. Pasok na ako ngayon guys. So ito yung garage. Empty na siya kasi wala nang... Hello, Butch!
Hello, Butch. This is my cat. This is Butch. Hello, Butch. Alaga kong pusa. Hello, Lambing. Hello, Lambing. Okay. And this is... Wait, wait, wait. I am still cooking your food. This garahe. Ito yung garahean. Ito yung main entrance ng bahay. Ito yung gate sa garage. At ito yung small gate para sa tao. Okay. So, I will be entering. Ito yung... So inside the house, ito yung si Pungay. Hello, Pungay. This is Lambing and this is Butch, black color, and this is Pungay, gray. So I will enter the house kasi hindi pa naka-switch on. Wala na siyang mga gamit masyado. Switch ko lang yung light. Okay, ito yung sala, pero mamaya ko na lang ano. So usually dito kasi sa ano, dito sa UAE, ang bahay nila, pag nag-enter ka, pag pumasok ka, nauuna talaga yung sala, and then nauuna din yung guest toilet. Ito yung guest toilet. Buksan ko. May shower din to. May shower, may toilet, may... Ito yung shower niya. Ito yung heater sa taas. Ito yung sink, all of that. Nandito pa yung mga iba namin gamit kasi nandito yung maalaga namin. Ito yung pinaka... center na parang hallway, malaki siya na pwede din siya at the same time pwede din siyang another sala. Ito dito, ito yung garage area sa labas. Sinara namin kasi kanina, mainit dito yung mga pusa namin alaga, dito basta nakatira, hindi pa namin sila dinala. Ito yung taihan ng mga pusa. Ito yung service area sa labas. So, doon tayo pumasok, guys. Yan ang entrance door ng house. Tapos, ito naman is parang extra nila na sala-sala, mini-sala. Ito naman, dito yung ano, ito yung maid's quarter. Ito yung maid's quarter. Madilim na may maid's quarter. Kung at the same time, kung wala kang maid, ano din siya, washing room. Diyan nilalagay kasi toilet ito. Ito, this is toilet. Diyan ang entrance sa loob. Toilet para diyan mag-washing. Tapos ito dito yung kusina. Then, hindi ko mabuksan kasi yung mga pusa sumusunod sa akin eh. Mamaya na lang. Tapos dito, ito naman, may pusa din diyan. Ito yung master's bedroom. Ito yung master's bedroom. Yan. Pagdating dito, may dalawang room din na naka-separate. So, yung dalawang room na walang toilet sa loob. Ito, another room. And another room. Tapos, ito yung toilet. Toilet. Please keep the door closed. Yung toilet. Ito ang toilet sa dalawang room na to. So, okay. Hindi siya malaki. Pero at least, okay na siya. Yung mga pusa, sumusunod sa akin because they want to eat. They're already hungry. Maya na, babalik ako ha. Wait kayong mga pusa kasi nagluluto pa ako. So ito yon. So going there is the maid's quarter. Papunta naman sa left is the kitchen. Tapos dito naman, ito yung toilet. Guest toilet. And ito yung sala and dining sa loob. Ito yon. So ito yung entrance. Balik ako, Boots. Balik ako ha. Ito yung palabas ulit tayo. So yun, empty na siya. Hello guys, kaya hindi ko na binuksan yung sala, pinakasala, tsaka dining room at kitchen, or at tsaka yung master's bedroom, or lahat ng room, kasi nga may pusa. Yung sala may mga pusa doon. Tapos dito naman sa mini sala may pusa. Tapos yung main yung master's bedroom may pusa din. So kung i-open ko, magkagulo sila lahat. Kaya kailangan may assistant ako or papakainin ko sa prapag na busog, tahimik na sila at pwede ko na siyang mabuksan. But anyway, ito na yung empty house tour kasi katatransfer lang namin 1 month ago. Pero hindi pa kami totally nakatransfer. Gawa na nandito pa yung ibang gamit namin at mga pusa. At itong accommodation na to is provided by my previous company. Kaya hindi pa ako cleared, kaya hindi ko pa siya na-turn over sa company ko, previous na company. Kasi hindi ko pa siya na-clear
na-clear yung electric, yung telephone bill, hindi ko pa siya na-clear. Kaya I'm still processing the clearance para ma-turn over ko na siya at empty all inside para ma-turn over ko na siya sa previous na company ko. So, yun lang ang house tour ko sa dati namin tinirhan. Okay, guys. Then, thank you guys kahit na hindi man consistent sa mga past months na nag-upload ako ng video, pero hindi kayo nawala at tinulungan nyo ako sa mga videos ko. So, please support me guys and then watch my videos and don't forget to subscribe and like and give a comments kung ano pa ang gusto nyong pwede kong i-share sa inyo as OFW for almost 12 years in UAE, particularly in Al Ain City. So guys, thank you so much. And then ang masasabi ko lang, God is really good. Na naramdaman ko yung goodness ng God, faithfulness, na greatness niya sa buhay namin. Dito magkakapatid, ang anak ko, pamangkin ko, mga friends na nandyan sila sa times na sa mga trials, problema na dumating sa amin ng mga nakaraang buwan. So, na hindi rin niya ako pinabayaan na nagkaroon ako, natanggap ako sa isang trabaho sa sales. Na kahit papano unlimited din ang income, maganda din siyang opportunity. So, thank you Lord. You are the reason why I'm still here in UAE. So, guys, you can comment down below kung ano pa ang gusto nyong pwede kong i-share sa buhay namin as OFW dito sa UAE. So, please keep watching my videos and don't forget to subscribe and like. Thank you so much. God bless us all. Bye-bye!